Oh, mega shoutout. Taga saan kayo, Nay? Malasiki. Malasiki. Pangasinan. Oh, Malasiki, Pangasinan. Kanina rin yung isa. Malasiki, Pangasinan. Ang sakit ni Nanay. Hashtag short video. Kulang pa more. Wala na kayo sakit, Nay? Wala na. O, kaway kayo dito, Nay. Yung mga kaibigan mo dyan sa Malasiki, kaway. Salitang Malasiki, Nay. Pangasinan. Ujak nata ni mga kla. Oh. Sa umaga, Nay. Umaga pa ngayon. Magandang umaga. Umaga pa tanghali. Sige. Si Nanay, ang sakit niya, hindi siya kinukulam, na-inborn na sa isip niya kulam. Ang sakit ni Nanay, konting palaisip, hindi siya stress. Lahat ng may sumasabi sa kanya, pumapasok sa isip niya, akala niya totoo. Yun ang sakit ni Nanay. Baga, nasasay ko ang kanyang utak na wala namang katotohanan. Ang sakit lang ni Nanay, totoo sinasabi niya may patay na dumadalaw sa kanya, pwedeng naamoy niya yung asawa, 100% yon. Agree ako. Tapos pangalawang sakit, naipitan siya ng mga ugat. Tapos na-stress ang kanyang mga ugat, na-stress yung mga ugat niya, kaya nagkaloko-loko yan. Kaya hindi siya makatulog. Hindi siya kinukulam. Na-stress din siya kung sino-sino nagsasabing kumukulam siya. Ang sakit ni Nanay, yun lang. Wala na sakit, Nay. Angat ng balikat, Nay. Kabila. Mela. Ano pa rin mo sa kata mo? Lakad ka nung ngayon, Nay. Tingnan natin. Continue natin video, balitarin lang natin. Ano pinag-iba, Nay? Maganda na kayo maglakad, Nay. Ito, kinontinue natin video ni Nanay. Taas mo. Nagbago yung mukha ng nanay mo. Gano'n, nagkaroon ng blooming, no? Ha? Ito. Ito, kasama to ni Nanay, taga Malasiki, Pangasinan. Hindi siya mawalo. Ang sakit ni Nanay, Ipit ugat, ugat. kalang ko kulang pa more eh. Kaya sumasakit ang ulo ni Nanay dahil dito yung kanina naipit yung ugat niya, yan Yan. Kulang na kami. Tapos naman kami. Wala kayong pera para kulamin, Nay. Ang mga kinuulam lang maraming pera. Mapapayo ko, Nay. Mabait kami. Hindi, ang mapapayo ko, Nay, bawasan mo yung palaisip ko ano-anong pinagsasabi sa'yo, huwag ka basta maniniwala. Ang paniwalaan mo si Kristo una, at saka yung anak mong chabi-chabi. Siya lang paniwalaan mo kasi ang nanay kanya, hindi kanya pababayaan, ha? Huwag ka basta maniwala sa sabi kulam-kulam. Mano ka niyan eh, mapapayat ka niyan. Eto si Nanay, hindi namin kaya gawin, ano niya to, kaibigan niya pala, hindi niya pala kapatid. Si Nanay, gustong tumaba, 85 years old, hindi ko na kaya. Pero kaya ko tanggalin yung sakit ipit na ugat niya. Meron pataba, hindi ko kaya. Meron patabain yan, 85 na yan eh. Paalam ka na, Nay. Dito, Nay. Paalam ka muna rito, Nay, sa vlog natin. Dito, Nay, sa akin. Paalam. Paalam. Paalam doon sa lingwahe nyo, Nay. Saan? Sa lingwahe nyo. Hindi, sa lingwahe nyo. Salitang lingwahe nyo, paalam. Paalam. Paalam lang. Salamat kay Papa Jesus, number 1. Salamat kay Papa Jesus. Ang title nito, short video, kulang pa more. Ano, Nay? Wala na sakit? Wala na sakit ulo nyo, Nay. Thank you so much kay Papa Jesus. Lagay mo dito sa batok mo na. Maraming salamat po. Mamaya na kami magpapapicture ni Nanay. God bless all. Thank you.